kami ngayon sa Tangga. Tara, ayan, may fountain dyan. Look at the fountain. Ay, grabe, gipaningot jud ko, day. Hi, guys. Ah. Ganda dito, oh. Ganda yung mga fountain. Oh, ang ganda. Look at this. Guys. Nagrampa-rampa talaga siya dyan. Hi, guys. Process. Grabe. Super init mo. Ang init. Kanyang kayo. Oh my God! Oh my God! See? Grabe, buwis buhay to, bay. Ganun tayo, no? Dati, nag-short na tayo. Oo. Nagpapagulong. Relax muna tayo. Okay? Okay naman. Kaya nga, rest muna kayo dyan. Mag-video muna ako dito.
Malungan na mo. I don't care. Walk na yan. Woo! Woohoo! Hi guys! Hi! Mainit? Mainit malamig? Mainit